So yun mga par, magandang tanghali. Ayun po, dito na ako sa bahay. At ayun, ngayon na nga po yung alis namin. Mamaya, mga 2, sasakay na kami yung unang biyahe ng Superlines. At ito na, mga dadalhin namin. Saka ito, bigas. At yun yung mga paninda namin ay inano ko muna. Dinala ko muna dun sa tindahan yung iba. Dun sa tindahan na kinukuhanan ko. Mga sigarilyo. Kasi yung iba naman ng mga dibote dito sa pinsan niya. Kasi may tindahan rin para maibenta. Yan. At yun, sana maging okay yung aming pupuntahan. Yung opera nga ng asawa ko. Sana maging okay. At sana matapos na to. Kasi hirap mag-isip. Ay, nako. At yun, start ko muna yung sasakyan. Kasi may stock yan na matagal. Buhayin ko muna. Tapos dito sa tindahan namin okay na. Wala na siyang laman. Siyempre, pagbalik na lang magkakaroon naman to ng laman. Sana di maubos yung pera namin na dala. At sana magkaroon tayo dun ng mapag-ekstrahan para kahit papano may kikitain tayo. Kasi alam niyo naman yung sitwasyon ng siyempre pag puro gastos lang, wala, yun nga, yun iniisip ko lagi. Kung nandun kami, kung puro gastos, walang papasok, ay talagang maubos yung pera. Siyempre, salamat sa sponsor. Papasalamat po talaga ako sa mga nag-sponsor sa amin. Kasi kung wala kayong sponsor, walang nagbigay, ay kulang yung ipon ko na pera. Alam ko kakapusin talaga. Ito, parang wala nang laman. Malinis na. Ubus na. Talagang pinaano ko na ito, pinaubos para walang masira. Sayang. Ito yung van. Ay, bali, muna, bubuhayin ko, start ko para baka ma-stack up siya kung matagalan kami. Start ko muna. Start kasi matatagalan siyang stock na walang gagamit. Ba, dito naman si Bayaw, pupunta-punta naman dito. Baka buhayin niya rin. One click to. Sana nga one click. Kasi di ko na rin to nabubuhay. Ay, tanggal pala yung battery. Pagod. Ayun nga. Yung iniisip sa araw-araw na sana maging okay na yung lahat. At matapos na yung problema kasi kakaisip. Parang sasabog yung utak ko sa kakaisip eh. Ito sana yung yung dadalhin namin. Pinapadala sana to. Sabi nila gamitin na lang namin papuntang Maynila para kung pupunta ng PGH may service. Kaso sabi ko naman
naman ay ano, mag-commute na lang kasi hindi naman to basta-basta. Kumbaga, kailangan mo nang i-kondisyon, gagastos pa. Yung igagastos dito, ano na namin, i-budget na namin sa darating na gastusan, yung pag-opera nga. Kaya sabi ko mag-commute na lang kasi di natin alam yung sasakyan. Siyempre lagi siyang stock. Malay mo, masiraan pa kami sa daan. Imbis nang madali yung pupunta namin Maynila, ay mapapatagal pa kung masiraan. Siyempre kukondisyon mo na yung makina, yung mga preno, marami pang gagastusin. Mag-change oil kasi ano eh, kumbaga nagagamit lang namin tong van na to kung may pupuntahan kami. May pupuntahan na halimbawa maulan kasi mahal yung gasolina. Kaya pag wala namang ulan ay nagmumotor lang kami ni Mrs. Pero pag maulan ginagamit namin. Tapos nung di pa ako nagbablog, ito yung pinagkakitaan ko rin. Minsan naarkila ko puntang Albay, Naga. Ito yung kumbaga nakatulong din sa amin dati nung di po nagbablog kasi lagi itong naarkila eh. Tagal na to, matanda na to. Dating may-ari nito dun sa ano, yung bossing ko dati. May-ari nung company pinagtatrabuhan ko. Tapos bininta. Binili nila ano, binili nung biyanan ko. Tapos lagi itong stock din dun sa Maynila. Yung pero pag yung sasakyan stock, pag gagamitin namin sira. Kaya naisipan nila na iuwi dito sa Bicol. Yun, simula nung nandito to, hindi siya nasisira. Okay naman siya. Yun, ulitin ko, salamat po talaga sa mga sponsor. Hindi ko na kaya papangalanan kasi alam nyo naman kung sino kayo. Kasi baka mayroon akong di mabanggit na pangalan sa sponsor. Basta lahat na lang para wala baka magtampo pa kayo kung magbabanggit ako ng pangalan tas yung iba di ko masabi. Na alam nyo na yun kung sino po kayo. Malaking pasasalamat po namin mag-asawa sa tulong nyo talaga. Simula nung nagpapabalik-balik yung asawa ko dun hanggang ngayon na yun nga, dumating na opera niya na. Pray lang tayo na sana maging okay kasi basta kasi malakas naman yung loob ng asawa ko. Kaya nga kumbaga ang alam ko kasi di siya na masyadong nagkikwento sa akin eh. Dati nabanggit niya Ajis dapat nasa PGH kami. Hindi ko alam dito eh kung ano talaga yung ano. Pero bago sa operan dapat makuhanan muna ako ng dugo na idodonate namin doon. Kaya yun, kailangan mo nang magpahinga ng katawan kasi kukuhanan tayo ng dugo. Kasi ilang beses na rin ako nagdodonate ng dugo. Nakailang beses na ako siguro, panlima na to. Kasi yun, maganda sa katawan pag nakukuhanan ng dugo. Kasi ako nga mismo, nasasabi ko na maganda yung pagkaramdam ko pag nababawasan ako ng dugo. Kasi kumbaga yung dugo natin ay napapalitan na magaan sa pagkaramdam. Tapos nung talaga pag kinuha na ka ng dugo, pahinga, kailangan ng pahinga. Kasi dati nung kinuha na ako ng dugo, ano ba, kinuha na ako ganitong oras, tanghali, paghapon nagbuhat ako ng mabibigat. Yung dito ko nangitim, laki, parang namuo yung dugo dito bandang sa tinusukan. Halos halos 15 days bago na wala yung pagkaitim niya
dito. Namuo talaga yung ano. Tapos, nung ano, naging okay naman siya. Bumalik naman kaagad. Tapos nag-search ako sa ano, sa YouTube, bakit nagganon. Yun nga, dapat pala ipahinga. Siyempre, thanks God at din yung kami pinapabayaan. Sana, okay lang yung biyahe namin papuntang Maynila. Pasensya na sa ano, na dati sinabi namin na at-risk yung sakay namin. Yun nga, hinintay lang namin na maka-exam talaga yung anak namin. Ayun, kahapon, kasi nung ano, sabi ng asawa ko, kinausap ko siya, o sige balik ka muna. Nakakahiya talaga, lalo na sa mga sponsor. Naiya ko kang, sabi ko di pa naman tayo nakakaalis, tapos di ako tumutulong, kaya balik muna ako dun. Tapos sabi niya sa akin, sige ano ka muna, balik ka muna dun. Yung naka-vlog naman ako dun ng isang vlog, na-upload ko nga. Tapos yung nga kahapon nag-birthday si tatay, kumbaga ano, kasiyasiyaan din doon. Biglang nag-chat na yung asawa ko na bukas na tayo aalis. Kaya yun, ito na, asing ko, paalis na nga kami. Ay, sana huwag siyang masira na may stock. Patayin muna natin. Kala ko di mabuhay. Start ulit. One click. Pwede na yun. Takpan ulit natin para di madumihan. Ayun, kain muna kami. Niluto ng asawa ko. Bangus, sinigang. Nakaligo na tong dalawa kasi sasama tong ano, pamangkin niya. Okay naman yung exam ko na. At yung asawa ko lang. Oh, pasalamat ka ma, ulit ka. Salamat ulit tayo sa mga nag-i-sponsor sa atin, sa'yo. Pasensya na po sa itsura ko at nag-ano ng mga dadalhin. At syempre po, thank you po at may babaunin po kami papuntang Manila. PGH at sana po maunawaan nyo kung ano po. Sinama po namin yung dalawa kasi po wala po talagang mag-aalaga. Kasi yung kapatid ko magta-try mag-apply mag-abroad. Yung bata walang mag-aalaga. Ayun po. At thank you po sa lahat ng tulong nyo. At yun nga po. Hindi namin alam kung paano kami magpapasalamat sa mga tulong nyo. At sana po, yun nga, makapagsalamat tayo ng personal. Kasi sobrang laki talaga ng tulong. Hindi ko in-expect na laki talaga ng binigay nila. Kaya yun, sobrang salamat po. Talagang siguro, paano masasabihin? Siguro talaga dito tayo kasi may ibibigay sa atin na mga blessing. Kasi dati nag-ano lang kami balot, fishball, sobrang Sa palagay mo kaya kung di ako nag-vlog, Ayan natin. maoperahan ka kaya? Oo naman, masipag ka eh. Pero matagal pag-iipunan natin, no?
Iba kasi ang ano, Matagal na yan, ano, iba ang tadhana kasi. noon pa kasi, puro lang kami check up. Pandemic. Kumbaga, anong pandemic pa yun, ganyan na. Puro lang check up. Kasi, wala pang kulang yung budget. Pandemic, hindi na tayo nakabalik. Sobrang thankful po. Kasi sana matapos ngayong taon yung dalawa. Okay na yung katawan mo, ready ka na. Always naman ready. Sana matapos na para, yun nga, para wala nang gumugulo sa utak ko. Anak, kaya magkaunay ka. Ikaw, kain ka na rin. Sabay na tayo. Guys pa. Mamaya na kasi yan. Parang wala tayong makalimutan. Ako na bahala niyan. Charger na lang yung mga dyan. Okay na eh. Kain na muna tayo. Ay, yung reseta pa lang doon na lang bibilin. Sa Maynila kasi may gamot na bibilin na Pagupit muna kaya ako. Kaya ba? Huwag na. Magaan mo ito. Parang na eh. May gamot na iinumin siya na bago operahan. Pangit ko na Wala na. yung mukha ko. Ito lang itanggal. Tutong na, no? Dali na. Kain na. Laging bilad. Basta marami. Kahit anong trabaho, basta marami. Kahit matanda. Ayun, abang-abang na lang kung ano yung magiging Result lang. resulta ng pagpunta namin ng Maynila. Sana maging okay at sana, yun nga, makahanap ako doon ng mai-extrahan. Ganun lang naman yun. Para di mahirapan. Bahala na. At siyempre, sigad na lang yung nakakaalam niyan. Siya pa rin talaga yung magbibigay sa atin ng guide kung paano. Di ba, ma? Alam mo, basta God will provide na daw. Ano? God will provide. Alam mo, God will provide. ano yan, naniniwala ako dyan. Kasi tingnan mo, hindi natin inaasahan. Hindi, nagano lang tayo na makapunta doon, makapagpa-opera, pero madaming tumulong. Di ba? Napaka-amazing. Napaka-amazing. Amazing. Thank you po talaga. Maraming thank you. Basta mabuti kang tao, may sinisanig kayong mga Ba't mabuti ba akong tao? Ano ba yung tanong mo? Joke lang. Lahat tayo may tinatagong ng kabutihan. Oo. Kahit ano? Kahit iba yung pagtingin ng ibang tao, ganun yun. Minsan nga, di ba, yung palamura, siya pa yung may magandang puso. Yung iba nga, maka-Diyos, pag uwi naman sa bahay, nakikipag-Diyos-lisan. Ayan po, kain muna. At ayun, ito lang muna yung ating vlog. Sana maunawaan nyo. Basta yun. Maraming salamat muli sa mga sponsor. Thank you. Ayan po, ang ganda ng vlog na to. At maraming salamat. At sana, wala tayong mababasang mga bad comment na Saan pa sa bad comments din? siyempre yung iba kasi di nakakaintindi. Bakit Na- ka papaapekto? Baka sabihin na naman, sarap ng buhay mo dyan sa Maynila, yung mga kasamaan mo doon, nagbibilad, ganito, ganyan. Bakit nagpapaapekto Yun. ka? Hindi, inuunahan ko na. Mas maganda yung Pag-unahan. sinasabihan ko na. Kasi nga, gumawa na nga tayo ng vlog, di pa rin maintindihan ng iba. Huwag mong anuhin sila, vitamins nila yan. Ayun! Hanggang dito lang ang vlog na to. At maraming salamat po muli sa mga sponsor. At sana bigyan pa kayo ng maraming blessing ni God. Si God na lang po yung kumbaga magsusukli sa kabutihan niyo. Ayun po. Bye-bye. Siyempre, maraming salamat kay Kuya Noli. Mga kasamaan ko rin. Yun, salamat po sa inyong lahat. Sa lahat na nakasalamu ako dun sa Babae Project, dun sa
Babahay project kay Chinchin. Ayan po. Bye-bye. Thank you and I love you all.